Mariing kinundinan ni Pangulong Bongbong Marcos ang bagong polisiya ng China na nagbibigay kapangyarihan sa kanilang Coast Guard na manghuli ng mga dayuhan na umanoy mang tetrespass sa West Philippine Sea. Ito'y kasunod ng naging matagumpay na civilian resupply mission sa baho de Masinloc na pinangunahan ng ating ito koalisyon itong nakalipas na linggo. That, that kind of action would be completely unacceptable to the Philippines. Uh, we... Uh, of course, once again, I do not talk about uh, operational details, so you will, leave it, uh, you will leave it to us. But the position that we take is that uh, uh, that is unacceptable. And we will, and we will uh, take whatever measures to always protect our citizens. Kaugnay nito, naniniwala naman ang isang international studies professor at political analyst na si Renato De Castro na hindi dapat magpatinag ang Pilipinas sa pagbabantang ito. Giit pa ni De Castro, dapat ipaglaban ng bansa ang ating soberanya sa pamamagitan ng pagsasagawa ng isa pang civilian mission at military exercise. Ayon sa bagong regulation na kasado na sa susunod na buwan, may otoridad ng Chinese Coast Guard na manghuli ng mga dayuhang magtatangkang maglayag sa West Philippine Sea hanggang sa anim na pong araw ng walang paglilitis. Para sa NBC TV Network News, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.